Jump, Barbie jump. Dili na yun. Dili ka malaw imong tiil, lumping. Pero basta ili na ko magkimpang-kimpang o juna na. Hello guys, ako na sa diyo nag-inusarang si makapakang Bisayang baki. Okay. Oh, natapok na po ang mga laagan. Oy, sabi ko na Barbie. Pila IT park ko yan. At tapos ako, tapos, nag-try tayo dito. Okay na free na basta PWD o pregnant woman. Wow! For this vlog, atong bisitaon ang mga nagkadaiyang waterfalls diri sa southern part sa Cebu. Kung bago ka diri, subscribe sa akong YouTube channel and like my free fan page. Enjoy! Finally, after 48 years ng binahe, so first stop Sambuan, Aguinid Falls. Hi! Yung pa kay mga ka-Jima kabakangers. Ano ba lain ko? More ni siya. Ila man ni siya. I'm a fish. Can I help? Unsa daw? One hour doon ako. Wala lakad doon. Siyempre, ate, una ni hapo ka. Hindi ko kay may kaon. Sino ba di ako yun? Bating lang mo, Shumi. Nagpay ba siyang Shumi? Siyempre. Bang daw pod lang. Usara check up. Kung entrance fee, 300 per head. Apel na na kanang city gear niya abot na pod mo sa level 8 So tara ikuan di siya. Murag canyoneering. ang package. Pila man ka minutes nga trail? 1 hour back and forth. Kapin sa oras. Hindi sa enjoy Wala man ay limit sa oras. Kung namin guide na mo ko yung duwa ka po. Ay no, ay na. Muna siyang pinaka-last na to. If napan yung mga sobra ng mga Dutch. Wala Dutch. Ubusan ng yaman. So actually guys, Atras man sa yaman. actually guys, ang Aguinid Falls kay mura siyang canyoneering type nga activity. Level 1, level 0 to level 8 nga falls. Yeah, 300 ang entrance nga na gear, complete. Complete gear. Dito na With tour guide. With tour guide. So mo din ni ang first stop. Mo din ni ang first stop Binalayan Falls. Anong gitawa og Binalayan? Mas bay. Or balay? Sityo yung sa Binalayan. Sityo Binalayan. Daw sa falls ka hidden ka. Hidden waterfalls. Dito sa din, nasan dito ka? Si Kevin say bahala eh. Puwan ka mo akong dot. Ano na, iklabos eh. Kunihari ako mga friends and sila yung paggastos sa tanan. Ito sila free. Ano to hustle nun? So once again, ang official first stop. Official nga. Utarap. Utabar na kay 40 chops. So ang entrance guys is 40 pesos with mandatory guide nga si Kuya Pedring. Bulok ka ang pinaka-ukad ug katsugat iret kaya ang ayo. Hibi yupak og subtitle ani. Heavy subtitle. Asa naman ang briefing Kuya Pedring? Wala mong So daykan. ako na lang mag-briefing ka ng guys, dili ta mo kuan mga Shark. Ay mangika mo dili Dili mo 5 hikap. meters away from the whale shark. No flash photography. Bawat magtuwa at tuwa sa panak. Magsuwat sa So kanang Gilid. kilid, di ba daghan man ang suwat-suwat sa una. Okay, dagan na kayo. unsa mura graffiti ano? Di ka suwat-suwat sa ngan baka I was here. Bakay. Ang bisa nina I was here. Tagay tay. Pila ni ka minutes ang lakaw boss para sa 10 to 12. 10 to 12 minutes. Kinsa man ang lakawat na to 12 minutes? Inyo ha? Wala, ach na to 12 minutes. Ang mga barbecue, pila na ka. Pila na ka. Ang mga barbie bigla. Ano pala yung bawal magkaon dito? Dito magkaon. Balo mga ano. Pero mga teacher. Pero may
Ah, so dili pwede mag-picnic, mag-picnic. Okay, bilhin ang Tupperware. And then ice cream pa, Diyos. Ang brand kay Tupperware. And then Magnolia. Saman! Hype man! Magnolia, okay, Magnolia Selecta. Ang color kay brown. Yung pag hindi mo umay. Ay, inunuan na. Nasa lipahingon ato, no? Ganun di ba tamo try ato, Kevin? Later. Later. Gagawin baby boy. So mo din ang first falls. First level. First level di ay sorry. So right now, try na magsud nga to, no? Ito ning mga Barbie. Yung mga kuyog, oy. Queen, Barbie, Queen. Go, Barbie, go! Lakas mga Titanic, ha? Haknak din, Ben. Sugat. So arot ang mga Jamaica ng Kalawaan. Jump, Barbie, jump. Ano ka may forma? Ano, straight or ano? Actually, madlook jug ko, guys. Tsaka kayang guys, no? Okay, ready na ko actually. 4, 3. So ininin tagsibat kay medyo daghan ng tao. Pinaka-highlight kita to kay ang bakambak nila sa ilang falls. Pwede mo na yan. So actually ako dyan ilang papyataon man, no? Di ba masangit? Kapit ka! Tag-asa na best. Basta nang huli ng 60 kay Ana, ro. So dapat mag-practice ka. Kita-kuna ko man siya, di masod no. Wala katambok. Nasa din nagian nga fish pa. Hindi na siya mo dagko, ya. Dili kayo mo dagko niya. O kang ilang tire swing. Magawa sa mga Barbie! Hello guys, namin din sa Dao Falls. So namin sa registration karon. Ang registration fee is 40 pesos. So pareho sa Pikas gihapon, mandatory ang guide. So right now 20 to 30 minutes daw ang walk. Ang trail gikan diri sa entrance padung adto sa mismong falls. So let's see kung kaya nun sa mga yan. Kung ganihan nga mong guide. Less kay chika karon maybe. Hala ka siya pa picture to diha best oh. Nasya yung murag hanging bridge. Oh guys, nasya ka ng nasya ka ng bridge oh. Ano to? Unsay habog? Adiya mo luka. Taas ba taas? Dito mo luka, dito na ato igo dito sa Amo yung plan. It's very beautiful. Have you been to You have the time, no? Binalayan Falls also? Actually, Yeah. there's actually 3 falls here in this town. So, you just been here? Just one Yeah. fall only? Yeah. Because there's 3 falls. Within The next this area. barangay- Yeah, the next barangay, Yeah. it's called Binalayan Falls. Yeah. And then right after that barangay, there's another falls that it's expensive. Aguinid, it's 300 per head. Compared here, it's only 40 pesos. Thank you for information. Yeah. Okay, bye. Enjoy your trip here in the Philippines. Thanks. Lubes mo wayukan ok. Be. Yatay ka.
La idus sa buo. Lubat ang camera niyo, laban pa niyo. Sige lang, para sa vlog, laban lang yun sa... Ano na ba i-sign nga? Welcome to Dao Falls? Eh, wala pa kong kita sa falls. Asa na ba ang falls kaya? Oh, di pa din mo? Di pa mo? Puta nga, welcome to Dao Falls. Ano mo na to? So, di pa din siya mako guys. Kaya pa din siya. Dili siya. Ang katong entrada di ay. Sa baas! Hindi na ako makadumog sa ko istorya kay ka-vlog sa siya. Ang say nice? Nindot siya kayo siya og view no? Nindot siya kayo. Grabe. Muna nakaapan lang ani guys. So kung na magsugat ba, yung nana na magsugat. Kaya yung nana ka, gamay ang daan. Nindot lagi sa mata pero ba't ilagay din sa camera? Oh shoot. Ang mga guide dito sa Pitas Falls o dire, full time sila nagagaya basta dili daw sila maka-guide o one day. Di sila pwede mo guide the entire week. Marag lang punishment. Mora sa gikwaan nila o kanang panginabuhian dili aside na nasa kasagaran dili mga fishermen. So, ito siya. So right now guys, actually na ako diri sa kilid sa nagpadaplin. Murag obsessed kay ko makakuha og nindot na shot. Nalimot ako tan-aw ba kay dapat akong digital camera. Dahil ang GoPro ang gamit karon. Pag nakaimo ko pag shot nindot pa rin siya. Kita na bito, namo bito na ang downside sa pagka-vlogger kay although gusto ni mong maka-capture ang tibuok moment at the same time makalimtan ni mo live ang mismong moment sa mismo so pero at the same time murag ma-relieve niya daw ang moment during editing, during the post-editing kay mahug mo i-relieve mo siyang experience mo siyang ma-feel sa balik for example, naligo ka sa kabugnaw ang tubig anya. So karon ako sa siguro ng ibutang ron and I'll enjoy the moment siguro with my friends. So see you in a bit na lang. Bye-bye. Muna to siya. Ano yung gikat-katan ako gani ha? Purpose niya to is to under. Para ko nag-ilisan. So hi guys, natungan ako. Kapoy ko sila. Hi guys, namin din sa barangay Kalabawan, Hinatilan para sa Inambakan Falls. Layo, iya. Pila ka minutos nga lakaw? Okay ra? Kaya mong mabagtak. 6 minutes Bisaya mga bagtak sa imo bes. Kung Barbie mo lang kaya, mga 20. Oh boy! Nahangyo. So actually guys, ang ilang entrance is 50 pesos. Nano lang to siya danga, life vest. Pero late man me. Nganong Inambakan Falls, boss ang tawag? Ano sa ikong God, history ba sa mga tigulang? Nga? Sa mga hapon, mga salbahis, biya kumakuna. Oo. Mga sundalo na laban. Oo. Sundalo mo yung ipunta sa hapon, munang gipa. Ha? Murag gipang silutan niya ba? Nagipaambak sa Dias na Falls? Bakan. Okay. Mo story. So in fairness today, mo ni ang pinaka daghang tubig ang muna kitaan. Ako ba na eh? Mga hubas. Sino ka muna kuna? Lingaw, tabo. Ay, ginoo ko. Mato sa babaw. Ay, nilasad ko yung papapaya. Okay na may diri. Pila din ka levels? Ba ba, kung hindi pa muna kuna ba? Kaya Oo. yung tingin ba, kung hindi pa kahagbo ba? So guys, welcome to What? Hindi ba? Inambakan Falls.
Kanang ses, lagi sudan ses. Oh my God! Batag na kahuya! Ayoko na. Grabe! Kanindo sa Waterfalls. Oh my God! Grabe kang Waterfalls, dude. Nice kayo ang pagka-fine sa tubig. Nice kayo ang mga sagbot. May kay pagkahimutang. May kay pag-aaral siya unig. Resulta, yun na ito mga among photographer. May kay makadagpakatkat. Pag nauga ni Roy, okay rin na may vitamin sa mata sa liyo. So yung makita sa liyo guys, ang dapit sa may kaning floor, kaning kanan ganing sa mismong tubig. Kailaw siya, dali dapit pa, shallow na. So guys, actually nasa sila cottages din nga worth 300 pesos. Kung ganahan mo magstay, nani kadako. Then here is the falls. Hindi pwede rin yung shop ko. Sana all. China oil. China oil. Nindot kay view. Oh, ay sorry, abi to ka date mo ba? Sorry. Alam mo sa heart. Charot lang. Mao ni among last na vlog before nagsugod ang pandemic. Wala may idea nga mao na din among last nga laag nga normal pa ang tanan. So wala may magdahong nga after aning laaga. Mausab ang dagan sa kalibutan.